Naging niya kalalaanta. Agyung kaya mga ulama tanong na ayat na kadaklan na di silang tulugan kung pipinagawa sa asarap isang bayar katanong yung kaya ato na ini na insarat. Ang makapupuon kung had ng tanong makapupuon kung nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ando man na ikasabuti tanong sabi yung kaya kawiyabili. Ino tanong pagod na wala. Ang tawas wala. Kaayaman ang kadaklan si Nagiyang gaya ako matanong na datanong sa Buddha. Datanong sa Buddha, agiyang gaya ako matanong, bagiyang gaya agama na ron matatagot yung lago-lago na kinanglan tanong. Ron matatagot yung ditalo ng binubi. Daapi siya katawa na manusia. Abo di ayak kabayayan na mapia. Budi yang kabayayan na bulu yang mapia. Na suka kumbulu yang mapia na sehingga buka tuong agama. Suka keguanga kumapia sa dunia na seibu cici agama. Suka keguanga kumapia ka sa anong na mawin na seibu matatabi agama. Nagketulan ko kamapian. Apakah dili agama? Ka umadal ka sa agama na tama sa pukin ka na miya ka binasal ka. Amay kamadal ka sa agama. Na ilaman na ka sa buti sa giyang kaya agama. Datano ka sa buti so arga o agama. Nagyayay kalumay ulitan uli ka pagagama. Sabab po datano ka sa buti ko arga o agama. Datano sa buti so kakikinanglan ng tanong o agama. Datano ka sa buti so atas tanggungan tanong o agama. Nandaman ka po na punta malika kung mapabalik ka na yung rati. Nang kasabuti kakikinanglan ng o agama. Iyang gaya agama. Apagaloy nasulin sa nabi na ayan at tanong lumiyak ito ka. Sa swala udala na ayan limo yan na magatos na sasati man na ingit turun yan ng sanggay dunia na sosiyaw pulu abu siyaw pulu limo wala na sinya tero to agama na anda sabab itumuo na kagyan gaya sati man na limo akad apal adigyan gaya siyaw pulu abu siyaw matata na sabab po na kong kasabuti kailangan nga man upaya kawitan kaya makasa magatos kamilyon na tigyan nakatayo sa kamilyon na witluwang kasyaw pulu abu siyaw kamilyon Angka bakang gay bumaya. Na inimbal ka daw kabunyo sa kamilyon, katigan doon ay labuta ka dyan siya pulo siya kamilyon. Tigilan na pumuli na ikong lakla ka mama. Ayaw ba na rin ibigay ron ng magatos kamilyon. Na chicha ba mo siya ron pulo siya. Na piya kami dyan sa kamilyon, kaaniyan ng minggil baka mawituloy lang ito siya pulo siya. Kaan baka kalami-lami sa dyan sa kabayan. Abon yan na siya na kay sa kamilyon. Kaya sa timan na limo ay ipagawit wala sa dunia. Dapat po mabisya, kataman sa tigama, taman sa kapag, taman sa angit, ang makagkikinalan ko limo wala, na padul, na ayat kayo ni, piya mo tintilan, na tiyali ko na nakagaya siya, pulo ako siya wali. Ang tunay mo turba, panumi man yung bidagda, na inutan mo di po naman yung kagama, kurang sumabayatan yung kagama, kada tanong sa buta. Na maluluman yung bida-bida, ay di kang gano'n baka sabihin kaya darapatan sa agama. Upama kung yung kaya agama, na ngayaw kaya kayo magpagaya, na pendidiyan yung kaya ng tanong, na yan na yung pendidiyan na agama. Maluluman yung bidagda, gagawin daw. Dapat kalero ka na ka, sudiro na madrasa, na turin, na sudirong turin, na seminar, na sudirong seminar, na nagkatulong ka masigit, abadi ka mabangun isaman, na susurong undayon, adyola, susurong undayon, ako susi, si isa radio, si ikaw kapapatay, na paganuin sa agama, na inulikan sa agama, na dabatan ng babayak ng agama, na inudabawatan ng agama, na datan ng sabuta sa agama. Datang sa buta, wala na yung kinama. Napia! Si matatag sa solda wala ka sa agama, kagini kang pagagama. Naida mo tatutula mo sa pagaritan nun. Umanuman na kanay palutuloy. Ayat na kabayak na ino kang kutsuya ka ang kasabuti. Sa kataw mama miya hospital. Nagyong ko to mama miya hospital. Examen ng doktor, makaliw sa doktor. Natigyan ako may hospital na manageriya na. Iya tigyan na nga pasyente nila kukumpay na kamalay sakit. Tigyan na doon ay sakit na rin doktor. Tigyan na dati mo sa lawas yan. Namikal ako na manager. Tigyan na piya ka mama sa uba dati mo sa lawas yan. Tigyan lang kayo. Tigyan na sir kami man gagalpo ka na mama. Natigyan na puro ka doon gagalpo. Natigyan na di ka kato ni kumpanya mi. Kumpanya Timos. Nagsiyagyan na napugundod na Timos. Napagigal na Timos. Nainukuday sa Timos sa lawas yan. Nayak man namikal na sulog to. Tigyan na ba piya pugundod na Timos. Napagigal na Timos. Kagini Timos. Nalagi na, ipapenda tayo siyang nagama, kagini ka ng pagagama. Ano ba niya kagano ng kawagama? Nahilo tayo ni pagagama, natatalo sa buta sa agama. Natatalo sa buta sa pakikinanglan na tanong agama. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت لا إله إلا الله
وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.